of course, Assistant Regional Director Ruben Enero, DILG, and owner is, of course, our DILG San Juan officer, Vita Martinez, and everyone from DILG. Good morning and welcome to San Juan. Thank you, Mayor. Okay, I'm happy to share to you our progress report on the implementation of DILG Memorandum Circular 121, which was issued last Monday. I was present at the DILG NAPOLCOM office on the day that this was released, and we're happy to share our compliance with the said Memorandum Circular. The DILG Memorandum Circular 121 of 2019, Presidential Directive during the 4th State of the Nation Address of President to clear roads of illegal structures and construction. Section 144, Article 26 of the Traffic Code of the Municipality of San Juan, Metro Manila gives the mayor full power and authority to issue executive orders and rules and regulations in complementary to the code with the end view of regulating the use and enjoyment of the city streets. Actions taken. Issuance of Executive Order number 4, series of 2019, an order declaring certain streets of Barangay Green Hills, City of San Juan, Metro Manila's no parking zone. So, if you remember, initially, ang dineclare nating no parking itong dating street parking sa Green Hills Shopping Center, specifically Blue Filipino Avenue, Annapolis, Missouri, and Connecticut. So, nilabas natin ang executive order ilang araw bago ang zona ni Presidente. At ang implementation nito was 1 week after, which was July 25, 3 days after naman ng zona ni Pangulo. So, initially, ang executive order natin, no parking from 6 a.m. to 9 p.m. And we also conducted a coordinated meeting with all concerned agencies and offices. Nung lumabas na yung Memorandum Circular 121 at naging expanded na yung direktiba ni Pangulo at ng DILG, naglabas naman ako ng bagong executive order. This is executive order number 7 on order suspending paid parking in all the streets of the city of San Juan. So yung dating executive order number 4 na pinapayagan pumarada yung mga sasakyan sa Green Hills Shopping Center area from 9 p.m. to 6 a.m. only or during the night, sinuspend na rin natin yun. So totally, yung mga lahat na mabuhay lanes natin, wala nang parking 24 hours. Lahat din ng lugar kung saan merong pay parking dati sa kalye ng City of San Juan o mga barangay ang naniningil ay suspended na rin. Sapagkat kung ang direktiba ng DILG at ng Pangulo ay dapat i-clear natin ang mga kalye, hindi naman pwedeng yung lungsod naniningil pa ng bayad para pumarada ang sasakyan sa kalye. So, ay nabuti natin suspindihin ito sa pamamagitan ng Executive Order number 7. Yan po ay nagsimula na kahapon at pangalawang araw po ngayon. Kahapon, kasama natin si MMDA Chairman Danny Lim. Tayo po ay nag-ocular inspection sa areas po kung saan sasabukan ng Executive Order number 7. At natuwa naman po si MMDA Chairman Lim sapagkat nung inikot namin yung Green Hills, nakita niya na wala nang mga nakapark sa kaliwat kanan ng kalye. Matagal na akong problema ng MMDA ang mga mabuhay lanes sapagkat yung dating administrasyon po sa San Juan ay pumayag na magkaroon ng street parking. In fact, naniningil pa nga dating administrasyon ng street parking. Kaya yung 2 lanes po ng mga kalye sa Green Hills Shopping Center, nagiging 1 lane na lang sapagkat yung natitirang 1 lane ay nagiging parking ng halos 300 sasakyan. Ito po ay aking pinangako nung alala na kung ako po ay magbibigyan ng pagkakataon, ay aking pong tatanggalin ang nasabing street parking sa Green Shopping Center area at yung po ating tinupad naman ang pangako.
At nagkataon po ay nagkasabay naman ito sa direktiba ni Pangulong Duterte. So, nagtugma po yung ating ipinangako doon naman po sa direktiba ni Pangulong Duterte. And ito po ang naging resulta. Positibo, lalong-lalo na po sa mga mamamayan ng San Juan na araw-araw po dati, no? Araw-araw sa loob ng napakahabang panahon ay nakakaranas ng grabing perwisyo dulot ng traffic sa Green Hills Shopping Center area. Wala naman kaming lugar na gaya ng Divisoria sa Maynila, ngunit ang Green Hills Shopping Center ang masasabi kong pinakamatraffic na area namin sa buong San Juan. Issuance of memorandum to punong barangays to revoke permits that give authority to private entities to occupy public roads, alleys, and other thoroughfares. So pagkatapos po ng pagpupulong namin kasama ni Secretary Anyo noong nakarang Lunes, tinulong ko naman po ang lahat ng barangay chairperson sa San Juan, dito rin po sa ating tanggapan, kung saan ibinaba natin sa kanila ang Memorandum Circular 121, sapagkat bilang mga punong barangay, sila dapat na magpotopad nito sa kanilang mga jurisdictions. Kaya nga nung lumabas po sa DILG website yung the mayors are tasked to inform the barangay chairpersons regarding the enforcement of the memorandum circular. Yun naman din po ang mahigpit na direktiba ko sa kanila na dapat lahat sumunod. At so far naman po, every barangay chairperson of the City of San Juan has already been submitting their action plans. In fact, a lot of them have already been implementing. We have been given 60 days starting July 29, and I believe today is probably the 8th day or 9th day. So far, so good naman po kami sa San Juan. Okay, this is a copy of Executive Order Number 4, an order declaring the streets of Barangay Green Hills, City of San Juan as no parking zones from 6 a.m. to 9 p.m. So, effectively, superseded na yan ng Executive Order Number 7. Okay, next please. Okay, ito naman Executive Order Number 7, suspending pay parking in all the streets of the City of San Juan. Naka-itemize dyan yung mga kalye kung saan dating naniningil ang lungsod ng pay parking, so lahat yan ay wala na. Kung yung mga barangay ay may kanya-kanya mga ordinansa din naman na pumapayag na maningil ang barangay ng kanilang mga street parking, yun po ay suspendido na rin. So ito po yung pag-ikot natin ng actually this is Executive Order Number 4, July 25 po yan. That's the first day of our implementation ng EO Number 4. Next please. Yan po ang unang araw natin. Every day ang MMDA meron silang team na pinapadala that works along with our traffic task force in the city, along with our police, and also yung barangay tanods ng iba't ibang mga barangay. So kami po ay nagbigay ng 1 week advance notice prior to July 25. Alam lahat ng mga establishments along the affected areas. Nagkabit kami ng mga signages. We announced also in social media, even in traditional media. So informed naman po ang lahat na magpapatupad kami nito. Pero in fairness, napaka-konti lang ng violators natin. Malaking bagay po kasi na it's all over the media na ipinapatupad ito. So napapanood ng tao, nababasa sa internet, nababasa sa pahayagan. So aware na rin sila. Tsaka syempre pinag-uusapan din on the ground. Nung kami po yung nag-release ng libo-libong kopya ng mga executive order natin, we distributed these to all establishments. And we only have a minimal number of violators. Ito naman po ang ating clearing operations ng PCP number 6. Ito po ay sa Barangay West Crame, kung saan mismong si PNP Chief Oscar Albayalde at si NCRPO Regional Director Guillermo Elizar po ang kasama natin. Pinangunahan natin ang pag-clear ng isang police community precinct sa Barangay West Crame sapagkat itong PCP na ito mismo ay nakatayo sa sidewalk. At ginawa natin ito para ipakita sa lahat na kahit policeman ang nag-violate, hindi ibig sabihin na papayagan natin sila. So,
This is our way of showing that we are fair to everyone, whether you're a police community precinct, whether you're a barangay hall, a barangay outpost, or just an ordinary citizen. The executive order, in fact, the memorandum circular of the DILG applies to all. So, again, we spent a good 2 hours with the PNP chief and the NCRPO head during that morning, at natuwa naman sila sapagkat compliant naman po ang PCP6. In fact, bago pa lang dumating si PNP chief at saka si NCRPO chief, ay kusang nagano na rin sila, nagsimulang magpaklas. Ito naman ang ating sulat, no? Ang ating memorandum sa lahat ng barangay chairpersons para i-revoke na nila yung mga permits na binibigay nila sa kanilang mga barangay. So, ang aking pong direktiba ay ang mga main road nila sa kanilang mga barangay ay dapat walang parking, sapagkat ito naman po ang direktiba sa atin ng DILG at ng Pangulo. Ngayon po ay ang mga barangay chairpersons natin ay naataasan na makipag-usap sa mga may-ari ng mga vacant lots sa iba't ibang barangay, ng mga vacant lots na hindi nagagamit. Pwedeng kausapin yung mga may-ari nito upang magkaroon ng kasunduan para maging parking spaces sa mga ito. Sayang naman yung lupa, nakatiwangwang, hindi nagagamit. Pwede naman tayo magbigay ng incentives sa mga lot owners para imbis na nakatiwangwang lang yung lupa nila, nagiging productive ito, nagiging useful. At the same time, nakakatulong sa pag-ayos ng daloy ng trapiko sa kanilang mga barangay sapagkat pwedeng paradahan ito. Yung mga barangay halls din na mayroong mga space pa para i-accommodate yung mga sasakyan ay ginagamit na rin. Halimbawa po rito ang ilang barangay hall na may basketball court sa tabi, ginagamit po ito sa gabi para gawing paradahan. So we are now thinking out of the box. Yung mga ibang bagay na hindi natin naisip dati na pwede naman palang maging tugon sa problema sa trapiko at sa parking. Lalong-lalo na sa San Juan sapagkat malilit lang po ang aming mga kalye. Hindi naman po kami malaking lungsod. Ang aming mga inner roads ay talagang maliliit lamang. Talagang malaking bagay na wala na nakaparada sa mga kalye. Ito po ang aming pagpupulong kasama ng ating mga barangay chairpersons noong araw na ibinaba natin ng MC121 sa kanila for their compliance. Okay, so barangays to submit plans of action regarding the implementation of DILG Memorandum Circular 121. All barangays submitted their respective plans for the implementation of road obstruction clearing with the minimum activities, conduct of special session to review the existing ordinances or resolutions, and rescind those which allow for road obstruction. Kahapon ang Sangguniang Palunsod ay ni-ratify na rin po ang ating executive order bilang pagtugon po sa ating nilabas na direktiba tungkol po sa pagtanggal ng pay parking sa ating mga kalye. So the City Council is very supportive of us and of the DILG and of the President. Naintindihan naman nila na ito po ay direktiba po ng national government sa local government ng San Juan. So preparation of road network inventory to identify all our streets and if there are any obstructions and if there will be affected constituents. Ito yung nasabi ko kanina, identification of vacant lots for possible parking space negotiation. Ang katotohanan, malaking pagkakataon doon ito para sa mga lot owners na gawing konting negosyo yung mga lupa nila. Pwede silang magtayo ng mga modular parking structures. When I say modular, ito yung mga bakal na pinagdudugtong-dugtong lang para maging parking structure. Hindi naman kailangan dito yung mismong physical concrete buildings. If you see dito sa Green Shopping Center, mga modular na bakal lang naman yun eh. Ang Cardinal Santos Medical Center, ganun din ang kanilang parking spaces. Modular parking facilities that will only take a few weeks to construct. Next please. Okay, information dissemination regarding our campaign for the implementation of MC121 to affected constituents.
coordination with concerned agencies such as MMDA. In fact, the MMDA chairman himself was with us yesterday. The DPWH and the PNP chief was also with us the other day. Nakakatuwa sapagkat yung mga mismong pinuno po ng mga national agencies ang dumadalaw dito sa San Juan. At of course, it's very flattering that they always choose to visit San Juan. At so far, so good naman po. Pasado naman po kami sa grado base po sa mga pagdalaw ng ating mga pinuno. So the actual conduct of clearing, very cooperative naman po ang San Juan in general. When I go around the different barangays, it's really a matter of explaining to them that this is indeed a directive of the national government. Of course, no less than the President himself has ordered this. The DILG has backed it up with a memorandum circular, and I, as the Mayor of San Juan, I am tasked to implement this in our city. And this task I have also devolved to our 21 barangay chairpersons. Okay, submission of weekly progress report. Actually, unang linggo pa lamang ng ating implementasyon. So far, so good naman po. We are already preparing the reports for the DLG's reference. Maintenance of cleared roads. So, kapag nagkikiliring po tayo, pag may nakikita tayong mga kailangan ayusin pagkatapos o nasira man, agad-agad naman po ang ating engineering office ay tumutugon dito. Also through the help of DPWH. Si Congressman Francis Zamora po is also helping us through the national government. So it's a joint effort between the local government of San Juan and our congressman. Next please. So special sessions and coordinated meetings conducted by the barangays. So yung mga iba't ibang barangay, kanya-kanya sila pagpupulong sa kanilang mga jurisdiction. Of course, our City DLG Director, Vita Martinez, is helping us every day to be able to fulfill the requirements of MC121. The Information Dissemination Campaign. Maliit lang naman ang San Juan kumpara sa ibang lungsod. We are only 5.94 square kilometers. We are only 21 barangays with only around 120,000 to 150,000 people. So, hindi naman ganun hirap mag-disseminate ng information, lalo-lalo na may social media tayo. And of course, traditional media is also very supportive. Yung ating TV, ating radyo, ating mga dyaryo, and online news. So, araw-araw naman, pag ikaw ay pagbasa ng balita, ito ang mababasa ninyo. So, alam ng tao na ito hindi lamang sa San Juan, hindi lamang sa Metro Manila, but this is a nationwide campaign to clear the entire Philippines of traffic. Okay, more photos of the DLG conducting meetings with the different barangays. At mayak po ko ng Usec. Okay, yun yung nabanggit ko kanina, the road network inventory. Next. So we're identifying yung mga roads na ating i-clear, yung mga choke points natin. Karamihan naman dito are within the areas of Green Hills and Ortigas. San Juan is in the geographic center of Metro Manila. We're right in the middle of the metropolis. So karamihan po sa mga sasakyan dumadaan sa amin, mga passing through lang galing sa ibang lugar. Kaya maraming mabuhay lanes din po ang makikita natin sa lungsod ng San Juan. At of course, this becomes a problem for us because all the cars that want to go through all other cities pass through San Juan. Shortcut. Nagiging shortcut area, a passing through area. But nevertheless, we are doing everything we can to make sure that there's a smooth flow of traffic. Yung Ortigas Avenue area ka naman, where you will find the ICA and the Xavier School. We already implemented Executive Order number 7, effective yesterday. Bawal na rin ang street parking along ICA and Xavier na dati po ay nagbibigay ng problema sa atin sa trapiko sapagkat yung circulation po ng mga sasakyan na naghahatid at susundo sa Xavier School nahaharang ng mga kotseng nakaparada within the perimeter of the schools which I mentioned. So effective yesterday, wala na pong parking doon.
Kahapon po nagsuspend lang tayo ng klase, kaya hindi pa natin nakita yung limitation. Ngunit kanina umaga, nag-observe po tayo at dire-diretso po ang flow ng traffic ng mga sasakyan. Xavier School has its own parking facility. We're encouraging them to inform their students and their parents to use these parking facilities. And like what I mentioned earlier, we will encourage all the schools in San Juan to build their own modular parking facilities within their properties. We can allow them to build multiple level parking facilities just so that they will not need to park on our streets. Next, please. So, ways forward, amend, revoke, and render inoperative previously enacted ordinances to ensure their responsiveness and consistency with existing laws and policies. Nagawa na po natin yan. Enter into a memorandum of agreement with identified vacant lot owners for possible use as parking space with the following possible conditions. Okay, so posibleng magbigay tayo ng mga incentives sa kanila para maingganyo yung mga lot owners na imbis na nakatiwangwang lang yung mga lupa nila ay maging produktibo ito. In fact, it can be income generating for them. At the same time, it will help ease the parking problems in the barangays. Next, please. They conduct cooperative agreements with schools and establishments for the provision of spaces. Establishment of business hubs for displaced vendors. I already instructed all our barangays to identify areas within the respective jurisdictions where our vendors can continue their livelihood without necessarily blocking the flow of traffic, without necessarily being on the sidewalks and on the streets. Same thing with the local government, yung mga facilities na meron tayo na pwedeng paglipatan naman ng mga vendors, ay i-alok po natin sa kanila. Naintindihan naman natin na kabuhayan po ito ng mga vendors natin, ayaw naman natin na mapektuhan din po ang kanilang kabuhayan. So kailangan bigyan natin sila ng alternative areas para magpatuloy sila na makapagtinda na hindi naman po rin nakasagabal sa ating mga sidewalk at mga kalye. So, we are looking to strike a balance and to look for a win-win situation to be able to implement MC121 at the same time not hamper the livelihood of our vendors who we also want to continue to support. Okay, turnover of cleared areas for maintenance to the concerned Sangguniang barangays. So kapag meron na tayo na clear na area, turn over natin ito sa ating mga barangay officials na sila na ngayon ang task to sustain what we have achieved. Kapag bumalik ang mga nakaparada, pag bumalik yung mga obstruction sa kalye, they will be held responsible for this. Provide logistical support to barangays in their cleaning operations, rehabilitation of streets, including street lights and street names. Okay, next please. Okay, that's me. Maraming salamat po. Well, thank you, Mayor. Thank you, Mayor, and to all of those who are part of the San Juan City Government for that very comprehensive po yung report ng ating punong lungsod dito sa San Juan. And I would like to commend him for his political will also. Kasi alam niyo po itong kautusan ng Pangulo, hindi po ito ma-implement kung walang political will ng Mayor. So I can see na they already have taken into consideration all issues. No? Gusto ko lang pong bigyan diin yung panawagan ng DILG na you have to hold your barangay captains accountable for their actions. Pero nakita ko na po sa report ni Mayor na naglabas siya ng memorandum circular din, executive order dito. And then, nag-issue siya ng memorandum dun sa mga barangay captains for them to submit their action plans. I think that is the right way to go about it. Kasi po, I understand i-clear ng city, tapos yung sustainability, kailangan nasa barangay na. So, nung nakita ko po yung major point doon about empowering the barangay and making them liable for maintaining the clearing operation day to day.
that is a very important point that San Juan was able to do. The barangay captains or the barangay chairman or punong barangay, depende kung anong term ginagamit natin, have to take the front line here. They have to take the initiative here also. Ngayon, kung may pagkukulang man po ang ating mga barangay kapitan, it should be the sanggunian. It should be the mayor who should suspend that kapitan. Kadalasan po kasi sa amin pa sa DILG, pino-forward yung mga reklamo. Sa dami po ng barangay natin sa buong bansa, that's 40,000 nationwide. Hindi po talaga namin yung ma-actionan lahat. Really, under the local government code, it is the barangay captain who has the authority to, it is the mayor who has the authority to discipline all of these barangay captains. So, I am pleased to see na ganun yung naging approach dito sa San Juan. Very, very cooperative. And gusto ko lang din diinan kay Mayor na talagang yung pakiusap ng MMDA, and nakita ko naman na inaksyonan niya, yung mga mabuhay names. Kasi tama po yung sinabi ni Mayor na para makatulong sa pagbababa ng traffic sa Metro Manila, ay kailangan laging bukas yung mabuhay lanes. Kahapon po, nandun din ako sa opisina ni Mayor Abby Binay sa Makati. And ang naging usapan din namin doon is that the Makati Public Safety Department will deploy tow trucks 24 hours doon sa mabuhay lanes para laging nandun. No? Kasi ang tingin ko, ang malaking problema dito sa San Juan and in Makati, talagang yung illegally parked vehicles. No? So the only way na ma-ensure natin na walang illegally parked vehicles if we have the city through the towing, and then kung nandun yung barangay na nagtutulungan. That's the only way we are able to sustain all of this clearing operations natin. So, again, thank you Mayor for that report. Nasa pangalawang linggo pa lang tayo ng implementasyon. Mukhang madami na kayo nagawa dito sa inyong lungsod, no? Ang challenge talaga yung sa Metro Manila, yung ibang mga lungsod. No? I think dito sa San Juan, maganda yung progress natin. Doon lang sa ibang lungsod ng Metro Manila, particularly Caloocan, Pasay, Manila, doon ang medyo mabibigat ang problema. Dito sa inyo, you already have the processes in place. And all you need to do is to implement those plans that you have together with the support of your barangay. Questions po? Mayor, kung pwede lang pakita yung baka kasi magandang model na pag-ibig na incentives for last owners na magkaroon ng multi-level parking not necessarily in San Juan kasi pwede pinagkita problematic cities that might be the solution. Yung mga incentives kakagatin kaya ng mga lot owners? Ano yung nag-isip yung incentives na pwede bigay? Okay, in coordination with our city administrator, we are actually looking at giving them incentives in terms of lesser fees to pay sa mga business taxes kung sakaling convert nila yung kanilang vacant lot into parking facilities. Hindi kasi tayo basta-basta pwede magbigay ng discount sa milyar sapagkat dadaan po ito sa Kongreso pa. So anything that we can do within the local level, such as lowering the price of permits and fees if they will construct and maintain parking facilities, yung pagbibigay po sa kanila ng mas mababang mga babayaran sa idle land. So ano kasi, yung lupa na hindi nagagamit, na nakatiwangwang lang, kung makita ng mga lot owners na pwede pa nilang maging income ang paggamit ito bilang parking facilities, it opens up their minds na, sayang yung lupa ko, hindi ko ginagamit, pwedeng pagkakitaan pa ito. Yung binabanggit ko mga modular parking facilities, baka lang yan parang puzzle na binubuo mo, magiging parking facility. Marami yan dito sa Green Shopping Center, ang Cardinal Santos Medical Center, may ganyan din. Ilang linggo lang yan para mabuo. So ang gagawin natin ngayon, lahat po ng mga may-ari ng mga vacant lots sa San Juan, pupulungan natin itong linggong ito at bibigyan natin sila ng pagkakataon na i-convert ang mga ito into parking facilities o ng mga permits, ordinansa
na kailangan nila mula sa pamalaking lungsod, yun po ibibigay namin sa kanila. Sapagkat kami naman po ay nangangailangan din ng parking facilities para sa ating mga constituents na naapektuhan naman po ng pagbawal natin ng pagparada sa kalye. Ngunit kung isipin nyo, dapat naman talaga hindi pumarada sa kalye. Unang-una po, ang San Juan napakaliit lang. Ang aming mga kalye po ay makikitid. Karamihan po ng mga complaints dito sa aming lungsod ay tungkol po sa illegal parking, double parking, triple parking, yung nakaharang na sasakyan, na nakikita kong mabibigyan ng solusyon kung ang ating mga barangay po ay magkakaroon ng mga parking facilities, whether public or private, for as long as wala ito sa kalye. Meron naman tayong mga vacant lots na pwedeng gamitin para dito na hindi naman po nakaharang sa kalye. Pati po yung mga special use permit na Yes. na i-commit po ng council. Yes, as long as it is not violating any law, we can do that. Kasi we have to think out of the box. Alam niyo po, nung kami po ibinigyan ng direktiba ng DILG, kami mga mayor ay nagtanungan sa isa't isa, saan ba tayo paparada? Kahit naman tanungin po natin si Pangulong Duterte o tanungin natin si Secretary Anyo, hindi rin naman po tayo nila sasagutin kung saan tayo paparada. So ibig sabihin, you have to think of out of the box, you have to think of ways to resolve the parking issue. At ito po ay isa sa mga naisip po namin dito sa San Juan. Ang katotohanan niyan, sinulatan naman namin ng mga may-ari ng mga vacant lots, magkaroon ng pagpupulong, at tingnan natin kung ano yung mga pagkakataon meron tayo para maging parking facilities ang kanilang mga vacant lots. Pati po ang ating mga city and barangay facilities, pinapagamit na po natin sa gabi para paradahan po ng mga sasakyan dito sa San Juan. Well, gusto ko lang isigundahan yung sinabi ni Mayor. Nananawagan tayo sa lahat ng mga may-ari ng mga private lots, no? Na sana, gaya ng nangyayari dito sa San Juan, na ipagamit nila yung kanilang bakanting lupa. No? Hindi lang po ito mayor sa San Juan. No? Yesterday, I was talking also to some mayors. Malaking problema natin yung illegal terminals. No? Nasanay kasi yung ating mga kababayan na yung tricycle terminals nasa kanto mismo at nasa bangketa. No? So dahil po dun sa kautosan ng DILG at ng ating Pangulo, ay ngayon, yung mga barangay kapitan, for example sa Paranaque ngayon, naghahanap na sila ng lupa na magagamit as terminals. No? So tama po yung sinabi ni Mayor, we have to think out of the box here. We have to find solutions. Kasi nga po, hindi po talaga acceptable na yung bangketa or yung sidewalk ay ginagawang paradahan ng mga tricycle. So, especially po dun sa mga mabuhay lanes, especially dun sa mga major thoroughfares. So, we are seeking the support of the public here na kung meron po kayong bakanting lote at magbibigay naman ng insentibo ang lokal na pamahalaan, bakit hindi po natin ipagamit para makatulong po tayo sa pagsolusyon sa malalang traffic sa ating Kamaynilaan. If you want, we can go around sa Xavier area, we can go around sa shopping center. I can take you to some barangays also para makukilar. Para kung gusto nyo makita yung current state po ng ating mga kalye. So, if there are no other questions, please join us for a quick ocular. Okay? Thank you. Thank you.